Ako tabi si Johnny Baga, taga Sorsogon, Bulan. Pero kunya, niya ako kami kunya sa Manila, sa Quezon City, na lockdown dahil nga sa warranty. Sa man ako na nagtrabaho pero company driver. Pero nga yun dahil sa lockdown, no work, no pay kami. Nagpapasalamat man sa tinao ni Congressman Saldico para madugtungan ang samuyang pangangaipon digdi sa Manila. So, salamat to nung tabi, Congressman. Ako, Bicol. Ako po si Reniel Tarejos. Ang pamilya ko po nasa Bulan, Quezon Bulan, Sorsogon. Nagpasalamat lang kami sa tulong niyo po. Maraming salamat sa tulong niyo. Ako tabi si Freddy Hernali. Yadi man tabi po ako sa UP Diliman po, sa loob po ng campus ng UP. Ang trabaho ko man po di Diliman po ay bilang isang construction worker. Nagpipintor po dito sa loob ng Mulabi at sa Yakal po. Nagpapasalamat po ako sa kay Congressman po at saka sa Bicol Party List dahil nagkaigwa po kami din makakaon, nakadano sa mga korupot ko. Yun lang po, maraming salamat po. God bless po. Ako po si Aurelio Correño, taga Bulo, Tibalbay. Isa pong construction. Bali dito po kami na lockdown sa Sandigan. Medyo po mahirap nga dahil unang-una po dami namin dito sa barak. Dito kami naipit ng lockdown. Maraming salamat po sa tulong ni Congressman Saldico. Ako po si Rachel Panesa, taga Ginobatan, Albay. Dito po kami sa Novaliches, Quezon City. Dito po kami naabutan ng lockdown. Salamat po sa Ako Bicol at lalong-lalo na po kay Kong Elizalde. Maraming salamat po at nabigyan kaming tulong dito. Ako po si Jolan Binig po, residente po ng Bulan, Sorsogon. Nandito po kami ngayon sa Barangay Pasuntamo, Tandang Sora po. Simula po ng lockdown, naging mahirap na ang sitwasyon namin gawa ng nawalan kami ng trabaho. Bali ako po isang food server sa isang kilalang mall dito sa Quezon City. Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol Party List at nabigyan po kami ng tulong ngayon at kay Congressman Saldico. Maraming salamat po, Congressman. Ako po si Ria Hernando Nabor, taga Kalagbangan, Sipukot, Camarines Sur. Dito po kami ngayon nakatira sa Pasong Tamo, Quezon City. Ako po ay nagtatrabaho bilang secretary sa dental clinic. No pay, no work po kami. Kaya nagpapasalamat po kami kay Congressman Saldico sa Ako Bicol sa binigay po nilang tulong dito sa amin dahil hindi nila kami nakalimutan. Salamat sa gabos na to, Bang Nindo. Salamat. Thank you po. Salamat po. Salamat po.